Pambatang Lagundi, Plemex! Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses, mahalaga, kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo, digdi sa DZGB, ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Mga tugang, good morning po sa Indo Gabos. Welcome sa programa Boses kang kapalibutan ko niyang pungal daw na ninin Sabado. First day o first broadcast kang Boses kang kapalibutan ko niyang pungal daw na ninin Sabado nin Enero 2025. And siyempre mga tugang, ako po ang lingkod Mardila dahil iba sa sana perotiya. Nandiyan ba si Pader? Si Kung Didi nandiyan na? Wala pa? Alright, mga tugang, duman po sa mga kababayan po natin, dakula po sa tuyang papaabot nin sarong maugmang good morning sa mga kababayan niya to. And syempre, duman sa mga nag-aantabay man, sa sainda po na mga lugar sa ngunyan, good morning po. And sana ay nasa maray po kamong kamugtakan ngunyan pong panahon na ini. Okay? Balon ta po, mga tugang na ma-contact mga tugang ang sa tuya po na resource person, ngunyan po na pagkaaga. Ha? At tabata may lakawong po ini si Kung Didi. may atindiran po ining importante man. Okay? So, itry natin, makausap ko niyan, mga tugang. Importante po ini na masabutan da. Ini po mga tugang na anong tawag dito? Yung sa inda po na mga gigibo na mga lakdang niyan po na panahon, tamang-tama sa Boses ng Kapalibutan, mga tugang, tangani na ma-address ang padagos po na pag-init kan kinaban, di ba? And siyempre,
Iyan po na mga nangyari po sa 3rd District na sabi nga ni mga tugang, mga dapat na aksyonan tulos dahil may mga lugar na pagdai na atin diran kimaray, pag dai po na tawaning magkakanig ng atensyon, padagos po ang pag-ibabaw kaya na mga salog, yung silted ng maray, dahil lang po sa pagpararasay kan mga daga, dahil sa mga pag-ibon ng tinampo. So, saro yan sa nakalinyada na programa, mga tugang kang kongresista kan 3rd District, na nahiling niya ang epekto mga tugang kan Typhoon Christine, kaya kaipuhan na aksyonan. And yan po mga tugang na ipahayag na ngunyang pong 2025 magkakaigwanin itong massive tree planting activity mga tugang, most especially dyan sa Mount Masaraga, na minasakop sa tulong banwa, no? Sa duwang banwa sarong syudad. Okay? And iyan, mga tugang, may proposal nga ni po dyan, sarong Professor Lay, na ano yan, pinagproponir si Congressman Didi na gibon po yan na protected landscape, no? And duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, sabi nga ni kaipuhan na masabutan, asin maprotehiran po yan lugar. Ta pagdai, magkakaigwaning problema mga tugang sa pinagkakuhaan po kan source kan tubig. Okay? Ta iyo po yan mga tugang sa tuya po na ano yan, na araman na ini na ipasar na mga tugang, nakalusot na sa Kamara de Representantes and yaon ini sa Senado, and I think mayroong counterpart na mga tugang si Senator Mark Villar, para po duman sa Mount Masarga Protected Landscape na pending man po niyan sa Senado. Hindi puli, bago matapos po ini, matapos ang kongreso ngonyan, mailusot na, no? Ta nagkaigwa na ning pagtiripon duman, hindi ipapod naman ini mga tugang si Congressman Didi duman po sa komitiba sa Senado. May kinaraman po dyan sa pagpasar kan protected landscape, kayan po na Mount Masaraga, na importante pong lugar na mapreserbar kontra sa mga illegal na paraputol ng kahoy, pagkatapos naman po sa mga mga iba pang nakakadistroso mga tugang sa tuya pong palibot. And siyempre, ang sarap po mga tugang na pinagbabantayan ini na may kinaraman po duman sa dakula pong magiging proyekto dyan sa 3rd District, ining massive tree planting for this year, dahil lang po duman sa nahiling po ni Kong Didi na dakulang epekto kan ito pong bagyong Christine, kasi hindi ba pang nagaragi pong bagyo. So nasa linya na po si Congressman Didi Cabredo via Zoom. Kong Didi, good morning po tabi. Thank you para po sa tuya pong presensya digdi po sa programa sa Boses kang Kapalibutan. Apa? Ako sa Messenger. Nasa Messenger ka po. Okay. Sige po tabi. Okay. Kung Didi, may pronouncement ka po na gigibon ta ang massive tree planting giling mo yan pong 2025 within your jurisdiction dyan po sa 3rd District. Tabi kang buhay Mar. Apa? Sa kuya, teko. Yun itong pinakadakulang tubig na na-experience ko. Grabe na tabi kadakula sa tubig. Opo. Mga hali sa kabubuldan. So kaya sabi ko, kita baga peming pangapudan ta mga flood control. No, pag-ibo ng mga dike, kalagad sa paghiling ko.
tama man, magkakita ng diki, alagat ang kay puwanta mo niyan, magtanong ng mga kahoy. Yun ang mga pagbaha, pati tabi iyan na landslide. Kasi rin kang Naputol si Kong Didi. Ah, na maging protected cave o protected area Apo. na may isabay duman sa INI-PAS Act. No? So, iyan tabi na panukala ko duman sa Kongreso, nakapasar na sa House of Representatives and kanakaaging Disyembre, big notify man sa staff ko kang Senado na nakapasar naman tabi duman sa third reading kang Senate. Uy, very good. Ano? Kung sang-ayon ako duman sa minor na revision kang Senate, sabi ko okay man day man niya ako apektado ang kabilugan kang bill. So kaya sabi ko okay na, hindi gusto na. Ano ba yan? Kung di ako mag-uyon, Apo. maagi pa sa baykam. Ayun. Ano po yan, Babaykam pa Kong kasi. Didi? Yan yung counterpart na ginibo niya, no? Congressman ni Senador Mark Villar? No, Senator Cynthia Villar. Senator Cynthia Ah, Villar. Apo. Oo, itong panukala ko na pig-transmit sa Senate para sa Linda, ang chairperson ng Committee on Ecology and Environment sa Senate, si Senator Cynthia Villar. Okay. Kan nakaagi nga ning taon, hali ako duman sa Senado and presentar ko ining bill ko sa sampang kang Senate Committee on Environment and kuya tabi na ipasar ini duman sa committee ba. And nagpadagos yun sa Senado and pina-easy ako na pasado na duman sa Senado. Ayun. And maalat na lang kita, siguro mga pirapang aldaw, pipirmahan na ni Presidente and magiging natabi ining ganap na batas, magiging ng Republic Act. Ayun. So pag ini po naging saro ng Republic Act, tabi Kong Didi, yung ano yan, yung pagpapatanom-taning mga kahoy, asin ang pag-rehabilitar ta kayo na Mount Masaraga, asin pag-protect, may corresponding funding po yan from the national government. Yes po, magkakaigwan ining sa diring pundo and magiging natabi ining sakop kang supigapod na Protected Area Management Bureau or yung PAMBI. Apo. No? So, kuyan tabi, ang magiging protected area ang Mount Masaraga. Oh, yun. And dahil na dyan magkakaigwan ng pagputol ng mga kahoy. Okay. Unless kung may paintulot ang PAMBI. Ano? So magiging natabi yan na libre sa mga human activities na so pig-aputang may mga aktibidad na makakaraot kang kaya na kabubulda na yan. Opo. Sabi po tabi Kong Didi, habang pighalata yan na maipasar bilang sarong ganap na batas, may gigibon po kamong lakdang para mapuna na ang pagtatanom kang mga kahoy dyan po sa imo pong jurisdiction. Tabi, bakulang digi sa Mount Masaraga. Kundi tabi, sa iba pang mga barangay, Okay. mahagad kita ng mga seedlings dyan sa DENR, Oho. dyan sa Department of Public, ang magiging programa ta, bakong tree planting, tree growing. Tree growing. Ayun. Kung Oo. tree planting tabi, alo yun na kaya kang high school pa sa kang college yan kita. Oh. Pamara. Kuya, bagay ko katong presidential decree si Presidente Marcos Iyo. na bago ka magtapos, kay buwan magtanong ka ning kahoy. 10. Nako. Oo. Siguro kung napautob ito, siguro pati dagat may tanong na. Okay. Di ano po yan? Ano pang nailing po nindo na pwede nang gibon? Pwede sa pagtatanom ng kahoy. Pangabot din sa mga road openings and iba pa. Ano ni may epekto sa pagbabaw kan mga tubig da ka mga salog ta diyan sa indong area? Iyo, nakula ko na epekto ka ining mga mga pigagibong mga kuyan, mga
pagkatalbok ang mga kabubuldan. And mako lang tabi yan, pati sa mga nakaaging bagyo, rinaot sa mga kahoy ta, sa mga bulok, sa mga magtanong na kita, Iyo po. no? So, itabi naman sa Mount Masaraga. Ang Mount Masaraga, iyan ang tubig inom, mga umahan. And sabi ko nga sa mga kaduman sa Kongreso, ang pagbaha niya ko, halos kada bes na may pagbaha, sige man ang takima, may na ko ang mga diki. Sabi ko, dawa pagparakaan kaki-flood control. Kung padagos man ang pagkalbo kan mga kabubuldan, inutil tabi yan. Inutil yan ang mga flood control na yan. Ang kepuhan tamo niyan, igwa kita ng mga kahoy, mga kahoy tabi, na makontrol kang pagbaha. Diyan sana sa Pulangi, sa Pulangi, diyan na wala na tabi ng mga kahoy, denuded na sa forest diyan sa Mount Masaraga. Anong nangyayari tabi? Dahil nagpupundo ang tubig. Grabe na tabi. Grabe ng pagbaha. Diretso pababa. Oo, diretso ang tubig. So kaya sa pagtubod ko, di man bako ini so mamamatian katulos, kundi long term tabi ini. Yes, opo. Kung siguro 5 taon, 5 taon magdarakula ang kahoy, siguro kuya diyan ang magsasabi ta na mababawasan ng mga pagbaha. Iyo, And sining man mapipreserve ta ining sa tuya na kabubuldan, and ini ang padagos ini na matao ning mga benepisyo. Lalong-lalo na ining mga irigasyon Yes. patubig sa mga umahan, and pati tabi sa pigakuhaan ning potable water. Kung nahining kahoy dyan, baka mga pirang taon pa wala na kitang mapagkuhaan ning inom na tubig. Mawara na kita ning tubig para sa mga ining mga umahan ta. Ayun. Yun tabi, papamara ang kuyanta. Opo. So anong magiging sistema tabi kung didi sa massive tree planting event ang ini? Anong ang magiging manera? Ako, alam mo, sa kuya, naka-organize na ako nigdining mga grupo. Yan ang mga women planters. Yes. Tatawang mo sinda, halimbawa, dahil na kung kuya, kung saan ka magtanong. Ikag mo ini sa natad mo, magtanong ka dyan. Kag ka dyan, tulong puuning pili, tulong puuning kakao. So, dyan sa PCA, maagad kita ning seedlings kang so sa niyog. Tawag naman din daw. Yan, abot ba sa nangkaan? Iyon, parang... Simple man sa na yan. Tama mo, kung maisip ka sundakulaon nga yan, tatanuman, yan. Ang mangyayari kaan, kung dahil mo na taong nagbabantay, aarapon man sa nangkang damulag. Iyo man giraray. Kagako dang gidamulag, rimati na naman. Dahil man na nangyayari. Iyo po. Testing ko ng kaginot, nagparapatanong kami, gulpiyo doon sa pinanom. Iniling ko, wala man, hindi pa na nagtalubo. Ginara ko dang kanding garo. Kaya, mas gusto ko lugod tabi, nayaon sa natad. Iyan, mas maray pa, no? Ma-implement garo siguro, agroforestry lugod. Tanganing sarabay so mga pagkaunta. Na itaranom dyan. Kaya ka ning pili, itanong mo sa natad mo. May bakanti ka man sana, tumahungkong ka dyan yung mga 2 o 3 poon. Pasig mo, dahil talaga yan mairo. Diyan tanong sa natad. Yes, apa. Okay, kung di ini, sa mga projects, ipupus mo ang pag-include na ng environmental impact sa mga planning? Iyo, ang iyan ang kuyang ko sana muna. Magtanong ka sana muna. Tamahin mo yan. May pagdagdakol na nagtubo. Dahil mo na, yan ang may kuyanan sa environment. May epekto na tabi yan. Opo. Dahil kita mag-iisip so, tanong nga kung ngayong kabubulda na ito, tanong man ta nga. Pwede man yan. Talagad kung, basta sa natinanom, nagpirikturan, tapos, kinagan mga, kung anong mga, tanga sa Facebook, sa social media, tapos kaya, sa radyo, sa TV, nagtaranom, nakulo na nagibukaan. Dapat yun talaga. Dapat nyo yan, tree growing. Bantayan ta hanggang sa dumakula siya. Opo. Ayo,
So sa mga plano ko, ining mga women planters, so ika, women planters ka, gusto mong padagos o benepisyo mo sa kuya, magtanong ka kani. Tawan ta kang 2 poon o 3 poon kang pili, magtanong ka kaning kakao. Pag napatubo mo yan, habang napapatubo mo yan, padagos ang benepisyo mo sa kuya. Ayun. No? Pwede mo Ayos na. Oo. Hindi talagang igusan lalo. Igusan lalo. Oo. Wala. Yan ang Tapanago. pigigibo ko din sa mga women planters. Kaya padagos sindang nagtutubod sa kuya. Kung halimbawa, na-hospital sinda, ipamati ko talaga na so pangako ko sa indong tatabangan ko kamo. Pigigibo ko tabi. Yes. So, at saka, Na-hospital ano yan? niya, tepuaning pang CT scan. No, ang bill mo ngayon, 30 mil. O sige, tapakan ta ka na sigwa kitang pundo ali sa gobyerno, ako man hali sa kuya. Oho. Ali sa gobyerno. Yes. O basta ika mahigos ka, dapat ika ang tao na prioridad kang programa kang gobyerno. Yan. Saka No? dakulan din dakulang transformation man sa indang pagbuhay-buhay itong ginibo po nindong pag-empower sa inda. Kaya yan ang pangako ko sa Inday na basta ang sabi ko, ang mga tawong mga mahihigos, iyo ang dapat tawaning prioridad kang kwarta kang gobyerno. Bako sa mga ugakon. Kung sa mga ugakon, mas lalong mapadagos yan sa pag-ugak na pagtatawaning pansin kang gobyerno. Pero kung halimbawa, mahigos ka, tinabangan ka, sa ibang tao, dapat kaya magigos naman ako. Takaning yan, tabangan man ako. So, siring tabi kaya ng approach ta. Kaya, dyan sa mga kuyan, dyan sa mga kabubulgan, digi sa 3rd District ng Albay, nainggan niya ko sinda. Sinda na nga ang nagpapatunay na kami ngayon nagpun sa pagtatanam ng kamote. Ngunyan nga, mga negosyante na kami. Yan. Oo. So, dyan na Magayon na Opo. Kung didi, aram ko na dakul ka pong asikasungon yan. Kaya di taka na pagparahaluyo na o kumparon ligi sa programa. Kuwanto ko na lang po siguro ang sa imo po na mensahe sa mga taga 3rd District tabi, kung didi, sa mga nagantabay. Iyo tabi, Papa Mar, ako tabi, nagpapasalamat sa imo. Inot, natawan ako ng pagkakataon na interview mo, muya na agang ini. And sa mga constituentes ko, ang siring kan dati ang tugon ko. Padagos na sana ang pagpursigi sa buhay. Aning pag-asa. Yan nga ang pagtuturo ko. Daing imposible si Kong Didi, arog mandit na simpleng tao, alagad nalampasan ang pagtios. Kaya kung kinaya ni Kong Didi, sabi yan. So, salamat. Apo. Thank you very much, Kong Didi, and mabuhay po kamo, and good morning, and Happy New Year po tabi sa Giraray. Maraming pong salamat. Okay. Yan, mga tugang Congressman Didi Cabredo, kang 3rd District Balbay. Kaya po tabi, abangan ta po yan na mga pagpapatanong po dyan. At tayo na po ang kaipuan ta talaga. At dakol na mga lugar na mga sabi nga ni kayan na bubugtak sa peligro dahil lang po duman sa pang-abuso tama sa tuyabong palibot. So kita masana mairahay po kayan, ma-repair kayan, tangani po na maging ariglado kita. So sa mga women planters, kayo ang magiging printera dyan sa pagtatanom ng mga kahoy na sabi nga ni kayan na gigibuhon habang pighalat man mga tugang na maipasar into law. Ito po na proposed na Mount Masaraga landscape, protected landscape. At angani po na maprotiran po yan na lugar na yan, asin mapreserbar ang kakahuyan, ang flora and fauna, ang mga katubigan, tanganing magamit ka mga kababayan not only para po sa paghumak, kundi pati na sa tuyapong potable water system. So tarabang-tabangan na po yan, mga taga 3rd District. And the good news ito na may information na naresibi ang kongresista na sa iyang pigsulong na propesto para diyan sa Mount Masaraga protected landscape na ilusot na mga tugang sa Senado.
pigkonsulta siya kung may may reklamo siya duman sa konting revision, kumbaga parang deviation duman sa iyang original bill, dahil man databing problema. So halaton ta mga tugang na isumitirian sa presidente para po pirmahan, and hopefully bago man matapos po ang presenting kongreso, maipasar na po yan ay mapirmahan na kang presidente. Okay? Mga tugang, yan po ang primerong rangkada ka mga istorya niya to. We'll be back para po sa iba pang mga impormasyon. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Looking for affordable and fresh meat this holiday season? Nong Meat Shop na kita. Nong Meat Shop. Punta na kay Nong Meat Shop. Siguradong panalo ka dito. Marami kang pagpipilian. At siguradong wala kang pagsisisihan. Mura at garantisado. Dito mo lang matatagpuan. San ka pa? Dito ka na. Kay Nong Meat Shop. Marami kang choices. Available ang manok, longganisa, skinless at iba pa. Dito mo rin matatagpuan ang tosino galing Pampanga, siomai, ham at iba pa. Nong Meat Shop. Nong Meat Shop is located at Market Side, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na, makita ka pa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Hey, shotgun the magic.
makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi JP handang magserbi. Consi JP dedikadong servidor si JP tinatabangan niya gabo si JP para sa Legazpeño si JP serbisyo na matanos. Consi JP handang magserbi. Consi JP handang magserbi. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Dito po mga kasabay si Father Momoy, yan po siya duman sa ibang area outside of Bicol region. So baka next Saturday mga kasabay si Father Momoy. Busy ang sa tuya pong kapartner. And then siyempre duman po sa mga kababayan duman sa mga taga-pagantabay po niya magayon po itong magayon itong baretang ito na ito po na proposal, mga tugang, propestong lakdang ni Congressman Didi Cabredo na ideklarar ang Mount Masaraga bilang protected area, mga tugang, may resulta na sa Senado. Okay. Talang po nito, importante ito na lugar na ito, mga tugang, dahil sabi nga ni yaon dyan pinakadakula na burak, yung world's largest flower, Rafflesia. Diyaon po dyan sa bulod na yan makukuha. According to records, mga tugang kang City Environment and Natural Resources Office kang Ligaw. Yan ba? And then, bilang environmental advocate, ang sabi po kaya ni Kong Didi, ka mga previous na interviews na yung protection and conservation kan forest and mountains, mga tugang, magbebenepisya ng gusto sa mga maabot pang generasyon. And nabanggit po yung kasubago na yung patubig ninda, asin po yung tubig na mainom, dakulang bagay po na talagang tawan ng proteksyon, iyan po mga tugang na yan, na Mount Masaraga. So, ang pagdesignar sa Mount Masaraga bilang protected landscape area, mga tugang, magpipreserbar kang kagayunan, asin proteksyon kontra mga tugang sa mga maabot na exploitasyon and devastation sa pagi po kang kaingin. O kaya itong ipapod na islas and bone farming, di ba? Na metodo kan paggano yan, matanong nga kita kunyan ruloon pa ngayon dakul na dadamay, di ba? So, illegal cutting of trees, asin yung pag-hunting kang nito pong mga mga daiman dapat po na huntingon dyan, at papaubos na pagkatapos yung irresponsable na pagtutukad po dyan sa bulod na yan. So, yan po tabi, ang sabi, ang city government as in Department of Environment and Natural Resources, base sa bill, magkakaigwa po ng shared responsibility sa pagpresentar kan iyang pong kapag preserbar kayang pong pristine condition kan bulod. Sabi po kaya ni Kong Didi. So, ang proposed Mount Masaraga Protected Landscape, ma-establisar mga tugang ning sarong Protected Area Management Office na yun ma-supervise kang day-to-day management protection and administration kan Mount Masaraga Protected Area. Iyan po tabi. May wider coverage po yan
na proposed act na yan, dyan po sa ano yan, existing Mount Masaraga Watershed Forest Reserve, na ang main objective iyo po ang mamantinar ang gamit kayan bilang source of water for irrigation, as in domestic use, as in sa iba pang mga forestry purposes. So yan po tabi adi. Sabi nga ni mga tugang, dapat ang protira naan sa tuya pong palibot. So yan po dakulang bagay kapag naipasar na po yan, naging napirmang kang presidente bilang lay, tapasado naman pala sa Senado, ay di tranquilo na. No, dahil na maagi sa baykam, uyo naman si Kong Didi, idiretso na yan, isubmit na yan dyan sa presidente for signing. Yan, dakulang bagay, ano, para naman sa mga kababayan para maprotiran ang home of world's largest flower. Hindi ko naman yan pala dyan sa Indian ang world's largest flower, Rafflesia. Kaya lang, ibang parong kan. Yan, ibang parong yan. Pero wala na kayong nakukuha niya sa Mount Masaraga. Di ba? Okay, pagkatapos, ayan, siyempre, pag may opisina na po dyan, naka-establish na yung opisina, di ba yung magbabantay? So may mga forest rangers na magbabantay po dyan. Dahil na basta-basta ma-exploit po yan. At particular garo, yung sa parte dakang Pulangi dyan, parte kang Pulangi side, sa Mount Masaraga, talagang wala ng kahoy, no? And kaya ito kang nagkagawa ng mga pag-uuran, diretsong pababa talaga sa tubig. So yan ang mga parte po na i-rehabilitar. And tama ito, tree growing, as in bantayan. Dapat nga na may corresponding pa yan na batas na bawal magakod ning hayop dyan. Di ba? Ayan yung arkitong piga document mi dyan sa buhi na bawal lang magakod ning kanding sa kabaka duman sa taas. Yun, bawal. Dahil ka na pwede magakod duman. Pigbawal kang munisipyo. Pagkatapos kapag may uminaso, duman sa automatic minadalagan tulos sa mga mga forest rangers duman. So yan po tabi, portiran tayo yan po mga natatad at ang kabubuldan, tangani po na dahil makadistroso sa baba, baha, pagkatapos yan po mga tugang na sabi nga, nagsiserve man na trinsera bagayan, nagiging windbreaker yan kapag may bagyo. So magtaram kita ng kahoy, ng tudo-tudo, di ba? So for the meantime, so mga women planters na tabi, na naorganisar, iyo po yan ang manginginot po dyan. Maski dyan sa may mga harong lang ninda muna magtaranom. And then, pag-abot kang panahon, kapag naging batas na po yan, ayan, pasiring kita dyan sa Mount Masaraga. So, yan po, ang mga bagay na sabi nga ni, itang pigpapangapudan po yan, di ba, na magtaranom kita. Sabi ni Padre Momoy kita, maski dyan sa likod yung araw ni magtanom ka mo ng sarong pooning pili, di ba? Pag-abot nga kang panahon, igwa ka ng yung mapapakinabangan na na bunga ka yan, mga 3 to 6 years, may mga bagong variety ngunyan, pwede ka nang ang primerong bunga pati dyan, 6 mil na bunga. Di ba? O di kung ipabakan mo, kung 30 na sa nasintimos ang kada saro, di tranquilo ka na. And then yan man, saro may natabang, mga tugang para dumakul pa ang plantasyon takimpili digdi sa Pilipinas, digdi po sa Albay. Kaya yan ang kunyan yan ang challenge kunyan. Tanagibuhan na kang DTI nin paagi para maipamidbid sa interong kinaban. Iyan po napili kang Albay, kang pili kang Bicol, kundi ang challenge is kulang kulang ang source. Bata ang pili da kan Albay, pili kang Bicol, yun ang pigaharanap talaga. Yung naman. Dahil man pati napigdul sila John. So pakatilada mo na may patos pa baga. Ayun yung balarduhan. Ayan po tabi, magtaranom kita. Tayo na po yan ang pinaka-importante po niyan. Okay? And then, kahoy talaga. And then, tangani na magamit sa mga kahoy na pinatubo dyan sa mechanical nursery. Pinasyaran mo ito ni na Padre Momoy dyan sa Ligaw baga dyan. Anong lugar nga niyan dyan sa Ligaw? Pakalampas baga duman sa tulay kang ginubatan na alaba?
Anong lugar yan? Anong lugar yan? Jerome? Ano ni? Sa may hotel baga dyan, sa may gilid. Palaog naman. Binugsakan. Ginubatan yan, no? Yung, di ba, ligaw na ito? Sakop na kan ligaw? O ginubatan pa? Ayan. Yan ako po dyan sa lugar na yan. Paul ba? Paul ba yan? Ay, hindi yata eh. Yung sa, marami lang sa mga pigtitirindan bagaki mga kakanin. O yan dyan sa lugar na yan. Igo dyan na mechanical nursery. Kang pinasiran mi general pa na. Di na mantinir kimaray. And then may mga may mga kahoy talaga na dapat pong maitanom na. Ayan. At saka yung DNR, padagos po yan sa pagtaumaning mga pag nag-request ka nga organisasyon ka mo, may natauman tulosin, mga hardwood na, ang pigkataungon yan, mga tugang na nakahoy. Wala na itong Jimili na Buddha, so mahogany, na find out nindang bago ito maray para po sa Pilipinas. Di ba? So mga and baga dapat nga mga endemic, so mga mga native ng mga kahoy, ay taranong ito, yung mga hardwood talaga. Pagkatapos, siyempre, yung iba pa na mga nakakaprotehir, mga tugang sa mga pagrasay kang kabubuldan, tayo po ng pinaka-importante po ngunyan. Talagang dahil maiwasan po yan. Padagos ang pagkusog kan mga bagyo, pagkusog kan mga uran. Kaya dapat niya itong magkaigo ng proteksyon. Long term yan, na mga pagtatanom ng kahoy, bago mo mapakinabangan, pero kay po anampunan, para sa masunod na generasyon. Tapag dae, rimati kita ka. Di ba? Rimati kita. Sa mga kababayan po niya to, mag-isip-isip na kita. And then, kasarabay po dyan, mga tugang sa pag-protect kan environment, paulog. Yan, tama, paulog. Yan, yung mananggano, paulog. May barkada kami dyan na may hotel dyan sa gilid dyan. Magayon ng karigusan ang swimming pool doon dyan. May Jiro Jacuzzi. Paglog mo doon. Diwan po sa mga kababayan ta, this time talagang seryosoon ta na po yan na pagtaranom ng kahoy. As in, pag-iwas sa pagparatapok nin mga basura. Diba? Ngani po na makabawas kita, mabawasan tan sa itong mga carbon footprints. Maraming paraan, mga tugang na pinagturo na, di ba? Asin sa ngunyan, dakul nang naitao na mga composter ang Department of Agriculture, including the Bureau of Soils. Di gamitin natin yan para dumami ang fertilizers na organic. Pagkatapos dahil magparawagas ang satuya po ng mga basura, iproseso ta po yan. Ngani po na mapakinabangan. Instead na ibugtak ta pa yan sa mga landfill, o ibugtak ta sa mga basurahan, pakinabangan ta na po niya sa tuya pong palibot, and then gamiton ta. Marami ho na mga pwedeng gibuhon, and kaya kita saludo naman sa mga kaparmers na nagpuuna, mga tugang na gamiton niyang mga resources po ninda, and hindi na masyado nagpaparaasa duman sa mga synthetic na mga fertilizers. Yan, okay? So duman sa mga kabarangay, iyan mga dahon, yan mga halis sa mga kusina, yung waste baga. Yan na po na paproseso po yan nagigibong fertilizer, gibuon ta na po yan. Instead na mag-involve ta naman sa culture, mga tugang na sige sa nagkantapok. Di ba? Sige sa nantapok ta. Di ba? Pakinabangan ta po yan, tangani pong maging ariglado kita. Ayo. Alright, so mga kababayan natin, oras niya to, alas 10:27 na. So duman sa mga kabarangay ta, may nagapot ka ni sa kuya, ngaya papamar, ano ang maray na pananom, anong maray ngaya itanom, ngunya na mga bulan ng Enero. Ano yan? May mga pigpolos kayo na mga planting calendar. Pero siyempre, depende yan mga tugang sa area. Pero, kanakaagi, nakaurong ko si Sir Edwin Ribangcos.
may mga tips mga tugang na sabi nga ni dapat na niya tungpunan na itanom-tanom, di ba? Ang Pilipinas, mga tugang, tropical na klima. Nagtataoning dalan sa pagtanom, mga tugang kan man iba-ibang klase ning gulayon sa bilog na taon. Pero tanganing masiguro ang mas marahay na ani o produksyon, may mga specific na gulayo na mas bagay itanom sa kada bulan. Iyan. O di sa bulan ng Enero, sabi ka mga ka-farmers ta, maray ngayang itanom ang mga kamatis. Ang kamatis, saro mga tugang sa mga pinakasikat na gulay na pwedeng itanom sa bulan ng Enero. Madali ining atamanon asin makaskas mga tugang na magrambong. Yan. Pandua, lada. Ay, mahal ang lada ngunyan, Jerome. Ang lada ngunyan nag-aabot mga tugang sa 400 so siling haba. Ano? Pagkatapos nagsasangribo so siling labuyo. Yan. Ang ibang klase po ng lada, arog kan bell pepper, asin chili pepper, pwedeng itanom daw sa bulan ng Enero. Actually, subar ka pa ang kada ko aning farmer eh. Dahil round nagtatanom siya kaini. Tayo ng pansustinir niya. Pangmahalo yan yun, pangdigma ngayon eh. Tapos siyempre yung pinakamadali, mga tugang pichay. Yan. Pichay. Sarong leafy green vegetable na makaskas magdakula kasi madaling ihanda. O mga 25 days garo after transplanting ka na pong mapapakinabangan. Pichay. Na pwede mong itanom maski sa sako. Diba? Pwedeng itanom maski sa container. Kung dahil ka po ning maiwas na lute. Yan. Okay? And then siyempre yung litos. Ha? Litos, mga tugang, saro pa po yan mga tugang na ano yan, dapat pong itanom. Di ba? Litos, sarong leafy green vegetable na pwedeng itanom sa Enero. May iba-ibang klase po ng litos na pwedeng pagpilian. Yan, kadakol po yan. Ha? And then, siyempre, mga tugang din, mahali yung kamote. Yan, pwede nating itanim yan. Sayote, mga ampalaya, talong, tama-tama, yung talong, yung HG Farm, may available po naman na F1 na seedlings na ready for transplanto. Makipag-gunayan ka mo kay Mark J. Sanchez at saka kay Mang Abundo dyan po sa HG Farm sa San Agustin sa Libon Albay. Okra, at saka yung paborito kong sinasahog sa miswa, ang patula. Yan, pwede yan na January. Upo, mustasa, hindi si Angel cauliflower, sibuyas, repolyo, asin munggo. Ayan, yan po mga ano yan, mga dapat na itanom. Dahil sabi nga ni, bagay na bagay ngayon sa klima. Di ba? Cool and dry. Perpekto para sa pagtalubo ng mga gulayon. Okay? And then, sabi nga ni, may sufisyenteng saldang kanal daw para magdakula nin marayan mga pananom. Di pakalihis mga tugan nagkapirang simana hanggang bulan, depende po sa klase, ay di pwede na mga tugang na anihon. Ayan, sabi nga ni, yung iba duman sa mga nabanggit na fast cash crops ito eh. Di ba? Pero sabi nga ni, mga tugang, may mga dapat niya itong sundan. Kasi mga tips para po tumaralubo yan kimaray. Primero, sudaga. Dapat siguro hunta po na mayaman sa nutrients ang daga na gagamiton. Di ba? And then, may tubig. Yan, importante yung tubig, ano? Yung pagbaribi kang mga pananom ng regular, lalo na kung taginit. And then, gumamit po ng mga masustansya na mga ano yan, yung mga organic fertilizer para po masustansya sa tuya po ng mga pananom. Okay? And then, siyempre, adalan po na ng klaseng mga peste
as inhalant ang nagka-apekto sa mga pananuma sa ating gumamit po ng natural na pestisidyo. So yan ang mga tips pang mga ka-farmers para po ngunyan pong January sa mga kababayan tang gusto pong magtaranom. Hello kay Sir Puno Ramirez. Yan. Fight sana pa fight sana sir. Ha? Tanom sana kitang tanom para may mapakinabangan po kita. Pati mga kapitbahay natin sa tuya pong pagmantinir na igwa kitang masustansya asin presko na mga gugulayon na pwede niya itong paginabangan sa araw daw. Alright? Oras na ito mga tugang, alas 10:35 na nin pagkaaga. And duman sa mga kabarangay padagos po ang mga espersos ngunyan kanaman ibabang grupo para po digdi sa paggamit na nin ning pigapod na renewable energy. Yan. Kanakagi baga na ihapotamayang kotugang yung bago nagtapos ang taon, yung Philippine Movement for Climate Justice nasa po sa nagtabang para sabi nga ni kayan maikonektar ang albay duman sa mga investors na pwedeng mag-put up mga tugang ning mga klase ning source of energy na renewable. Diba? Alright? Tantod, balikan ta po yan. Nagsinyas sa si June 10:34 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near, so don't you ever fear. Many years have gone, but we're still here for everyone. Shotgun a merry way to our favorite spot for the holiday with your LCC, giving the best for you. Now at LCC is the best for you. Giving the best for you. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa ng pong pagkaaga, digdi po sa Boses Kang Kapalibutan. Sabado, January 4, 2025. Ang bilis lang ng oras, oh. Gano'n lang po kitang 19 minutos bago po mag-alas 11. And pag alas 11, abangan po nindo ang Legally Yours ni Kuya Mike at ni Attorney Christine Lungabella. So, duman sa mga kababayan natin, padagos po ini ng mga paghiro kan mga ka-agree, no? Para duman sa mga pag-sustenir kan sa tuyay pong palibot. And especially, kangayon mga agroforestry, no? Igwa naman yung agroecology. Dan sabi, ini po sarang sustainable farming na sabi nga ni nakikipagtabangan po mga tugang sa tuya pong nature, ne? Dahil yan baga pag sinabi ng ecology, study po yan o pag-aadal po yan kang relationships between plants and animals, people and their environment. And then siyempre yung balance between these relationships. Kaya ang agroecology, application po ng ecological concepts and principles in farming. So, ang sabi ninda, ang benepisyo ngaya kaiyan, may marhay na access sa nutritious food. Human ang God. Pag dahil ka naggamit ng mga kung anong makakaraot sa palibot mo, siyempre, natural, marhay po ang ano yan, ang produce kayan. Nutritious food. Tapos, nakakapagdagdag pa mga tugang na improve ang ano yan, ang kamugtakan bukang daga. Bagong pagpiragamitan taki mga ano ni, mga ining pigaapod niya tong synthetic fertilizer na napapanggang ang daga. So, kinaipuntang i-rehabilitate po yan. And then, siyempre, resilience to climate change impacts kapag in-implement yung agroecology. And then biodiversity and ecosystem services. And then siyempre, mapapakusog mga tugang sa livelihood para po sa mga parao mataasin sa mga rural communities. Alright? Okay. Dumampo sa mga nagsulong mga tugang kan renewable energy o may mga development po dyan. Sa Piuduran, bako lang mga tugang su wind, bako lang mga su solar, ang target po dumang kundi pati mga tugang su wind. And according to Sir Larry, may mga gibuhon po na mga validation pa. Tangani na mahiling su impact, mga tugang, sa ano yan, sa mga marine mammals, di ba? Sa mga naka-star sa dagat. Yung plano baga kayan di diyan sa dagat. Diyan sa dagat ibugtak so windmill.
na siguro moderno naman ngunyan bako na masyado sumatanugon. Di ba? May mga bago na ngunyan ng mga klase po ng turbina na wind turbines na silenciosa na pero tian. Di ba? Silenciosa na pero tian ang kuryenteng ti tao. Bako naman sa Dracula 1 na may mga bago na ngunyan na sistema. And yan ang sarap mga tugang sa mga pinag-aadalan, no? Kung anong klaseng ibuburugtak dyan. Pero magayon sabi nga ni, nabuksan mga tugang supintuan para duman sa mga gustong magnegosyo kaan. Gustong mag-open, mag-venture para po dyan sa, sabi nga ni kayan, paggamit kan potential ka natural, mga tugang na source kang enerhiya. So, solar, given na po yan, takadakol lang yan. Ang challenge na lang dyan, na dapat talaga, magkaigwa ning manufacture ning mga solar panel buda battery digdi po sa tuya sa Pilipinas tanganing medyo barato lamang. Di ba? Kung mga imported talagang mahal pa to, may tax baga. May taripa, may tarif, di ba? Di kung digdi na sa nagibon, barato ngayon lamang. Yan. So yan, challenge po yan. And then siyempre, yung wind. Diba? Pinag-aadala ng ngunya na kung arindig di sa lugar mas maparos. Although may mga maparos nga dyan sa Albay. Pero may mga lugar kakuhaan po ng enerhiya. And yan, doon sa Pidora na identify. And then digdi yata sa may party kang TV. Igwa dyan ang mga pwedeng mahiling. And pig-aaradala na po yan. Ang saro na sabi nga ni, positibo na lockdown is may mga nakikipagtabangan na po ng mga lokal na gobyerno. And ang sarukayan po ang Tabaco City, headed by Mayor Crisel Lagman Luistro, di ba? Na ano yan, may ready sinda na pondo para dyan. And then ready man sa mga lugar na na-identify na pwedeng bugtakang pigalat lang mga tugang sukunyan. So mga investors na nag-pledge na ma-invest in dyan. And yung assurance na di man nga napiktaran kan mga pagbarabago kan mga liderato mga tugang sa probinsya. Di ba? Idadago siya talagang kaipuhan na. So yun po yan. At this cheaper energy, clean energy, at sabi nga ni kaya ni, ano yan, hindi makakadanyar mga tugang sa tuya pong palibot. Environment friendly. Iyan po ng mga yun na ng mga pigigibong niyan. Sa ngunyan kaya, dakol naman ang sa solar, kundi ka talagang medyo dakol-dakol na kwarta. Ma-individual ka, medyo talagang mapagal-pagal. Pero saludo din nani kita sa, sabi ko sa LCC, di ba? Dahil yung sa indang kunyan yung sa indang mga lakdang para gumamit ng renewable energy natapos sa phase 1, di ba? May mga lugar na po mga tugang na mga tindahan ninda na nagagamit ng solar energy. May sarong digdi may sarong digding mall sa Legazpi Jerome na full solar energy. Yung yaon dyan yung bagong bukas. Full solar energy, di ba? Yung ano kang LCC kaya nila ginibo primero kan enot 2021 garo ito na find out tindang alang ko ngayang pigubayadan tang kuryente di naghanap sinda ki makakahuron o gusto na nakahuron na sarong provider including sa financing, di ba? Di yun sa naging kapartner po ninda hanggang sa igosindang mga lugar na 5 garo itong lugar na in-identify ninda na bugtakan kayan pong mga niyan, mga solar energy ninda. Tira na ba ako? Di nahamana. And sabi, ngunya na 2025, gigibo naman sa phase 2 para magdagdag naman ng iba pa na mga areas na pwede pong bugtakan kaya ng mga solar panels. As in, maggamit po ng solar energy. Di ba? Dakulab bagay po yan mga tugang na sabi nga ni ma-realisar kang kabus. Talaga pong kaipuhan. Iyang baga, kapag na paandar mo yan, ayos na. Forever ka na.
So, ang pigalatan na lang itong sumasi ba, yung at least yung may talagang, halimbawa, may mabakalan sa tuya po na ano yan, na distribution company, halimbawa, Canaleco, na rin na magparabakal ng kuryente naman sa Halangkaw sa SM. Kasi kung mabakalan din barato sa itong probinsya, ba't dito na lang sila bumili? O kaya sila na mismo mag-develop din naman yan, di ba? Para maging areglado. Iyo po yan, ang mga lakdang po yan, talaga pong nesisidad na. Nesisidad na. Palangkaw ang mga binabayadan at saka naraot naman mga tugang kinaban. So, yung pong renewable energy, nahiling na po ninda na pwedeng makatabang. Dakulang bagay, mga tugang para po sa satuya na magkaigwa kayan. Talaga pong, di ka man mapapastidyo talaga pag igwa ka kayan, 24/7 may ilaw ka, di ba? Kaya lang kay puwan sa nanganama ko amo so tama. So patama-tama. Pagdae, pwedeng kunyan magkaigwa ning problema. Ayan. Kumusta King Rinaldo ang sa imong solar setup? Diyan sa imong highball sa Bunker Hill. Ay ba? And siyempre mga tugang sa ibang mga so iba to nga ning subago bagang ibinugtak mga tugang na evacuation center diyan po sa Bakakay. Solarized na sinda. At ngani na pag may bagyo ngaya, igwa manggirari na kuryente. Di ba? Igwang sarong pinakadakulat diyan sa sentro pagkatapos igwa mga tugang duman sa igwa duman sa Isla Cagraray. Diyan po sa mataas. Yan lugar po ninda na solar na. May mga solar panel sa binugtak po duman na kayang-kayang pumaandar nga ning ning refrigerator. Nakulang bagay baga. Di padagos po ang mga pag-aadal asin paggibo ning coordination kan mga nagbubusol po kayan. Pigahalata ito po na magiging resulta man itong linakaw mga tugang kan Albay Chamber of Commerce and Industry, di ba? At talagang sindanahiling manakaipuan na po talaga na magkaigwa ng may nagbirisita na din, may na-target na yata rin sa Legazpi na bugtakan man kayan na diyan sa south bugtakan ng solar field, di ba? Para makatuwang na makuhaan taning cheaper, cleaner mga tugang na energy as in environment friendly. Talaga pong padagos ng pangapudan ngunyan kan mga kababayan ta. Magayon nga nitong naging report na kaito daw na nagkaigwa ng COVID-19. Dakol bagang inimplementar na mga pagbabawal na magruluwa sa mga tao. Kang kwinarentina, dakol na day nagparandar ka mga auto. Medyo nabawasan sa arandar kang factory ta, day nga ni nagkaralaog, di ba? O di, ang sabi na repair. So, ozone layer, biruan mo yan, na-repair sa ozone layer, ni nasa 1.2 miles yata, na area, na dakulang bagay significant na po ito na napila, napasalit kiniit. Di ba? Sana magpadagos. Di ba? Sana magpadagos. Tangani po na magturuang-tuwang kita. Bawasan tayo mga sobrang pag-abuso po sa kapalibutan. And sa nahiling na ang paggamit ng cheaper energy, yung cleaner energy, yan po na paggamit ng renewable energy, yan ang makakatuwang para mabawasan po ang fossil fuels as in mag-contribute sa padagos sa pag-init ng kinaban. Di na kulang bagay. Pagkatapos, itong mga oral doon ang pigigibo, pagparasulo ng mga basura, bawal. Dahil na paggibuhon ngayon, tangani po na magamit na fertilizer, and then i-recycle, and then dahil na magamit ng mga single-use plastic. So, yun po yan ang mga latest mo yan, mga tugang. Manang mo dyan sa satuya pong padagos na pag-monitor kan mga lagdang na pinagigiribo ka mga kapartners ta para po sa satuya pong palibot. Pagmanihar kang mga basura ta. And then, sana nga,
magamit yan pong mga gabos, mag-compost, di ba? Sabi nga, maski sulasan niya, style baga, na pagkakaagi mo ning daga, ikag mo na sa basura mong nalalapa, tambunan mo naman kinaga. Di ba? Tapos, kag ka naman kibasurang nalalapa, tambo naman kinaga. Lasanya, ang pahit. Di ba? Asin ko niyan, dakol ng mga pigtatao man na madaling pangpatunaw. Madali na malapa ang, igong pigbubuktak mo niyan sinda na environment friendly man, day nakakadanyar sa daga, kunyan yan, dakulang bagay, na nakaka-compost tulos. Bako itong so regular ngayon na haloy-haloy. Di ba? May mga pahagi po tabi na pinagigiribo ng ganyan para mas makaskas ang decomposition ka mga basura. Yan. And then, siyempre, ang paggamit na mga tugang ka yan. Massive naman ang paggamit ka mga chicken dung. Ito pong mga ipot bagakan manok sa mga poultryhan. Tamaya manunong palanan sa nitrogen. Nitrogen, phosphorus, basta yung NPK, di ba? Kunyo nung palanan, kay po na marayan sa mga nagtaroon ng mga gulay. Ang mga gulayo na sin, di ba pa? Mga tugang, mga kaipuan niya ng mga ano yan, tripunon. Ano ko yan, may mga nagagaramit na po, pigahalo ninda sa pigagibo pong organic fertilizer. Dakulang bagay po yan, mga tugang. Sa panahon ngunyan, diskartean ko niyan. Diskartean, sabi nga ni kaya ni kailangan, diskartean gaypuhan ta nga ni po na makatipid, as in makatabang sa tuya pong palibot. Okay? Alright. Sa mga kabarangay po niya to, magkapot-hapot sana po dyan sa mga nagkakaaram ta nga ni pong maukod at tabuyan ta. Iyon na po ini ang mga dapat niya itong tandaan sa mga nararanasan tapungon yan, mga tugang, na mga klase ng mga experience sa tuya pong palibot dahil po sa mga bagyo, sa mga paguran, iba pa pong kalamidad, talagang medyo mapapangalas ka na. Ba't nangyayari to? Di ba? Yun yung mga contributory factors po tabi na na-identify ka mga siyentipiko. And sana lang talaga, ito mga pag-uron-uron ninda, manungod sa kung paano gibuhon, ay marealisar kimaray. And then, bako sana ito po na ano ka parayiriro, so mga saradit lugod, so sarakula, na yun naging kausa kang kaluho kang ozone layer, day nagiro. Di ba? Medyo mamundo man itong naihiras baga ka nakaagi na duman sa pipatagama ko ta na na pondo para po dyan sa rehabilitasyon mga tugang kan mga bantido mga nasyones medyo binawasan nga sa trilyones gini mo sa ng bilyones pesos mga tugang di medyo hindi po maganda. And then, yan po ang pamlago sa pagbusol ka mga kapartners na dapat ngaya makunyan, mapakaray, maasikaso, and then, magibo. Yan. Alright. Okay, so, mga tugang duman sa mga kababayan ta, sa ngunyan, wala tayong masamang panahon na binabantayan. May inarali na kasubagong aga ang 8 o'clock garo inarali na sa mga advisory manungod sa mga mga rainfall advisory, di ba? O di may init-init na. Sana magdire-diretso na po yan nga makapamarana. Tapos wala Jerome, pag ang arong palan day mo na gagamit kimaray, hiarala magadi. Ang iaralamag pala ng mga gagamitan dyan. Kaya pag tagaling-iling po nindo, tawagay naralamag na. Yung moist ka mga nakaagi mga tugang na, medyo hindi magandang experience. Okay? O paano? Mga tugang, ako po isyan na muna. Digdi po sa programa, ngunyan pong pag-aaga. Baka po sa Sabado, makaiba na to si Father Momoy. Tagarong mabalik si Pai mga pitsagis garo.
o pizza 12. So, sa pangarap po ni Congressman Didi Cabredo, nakaurong ta kasubago. Anong po dyan sa indang pagbusol ng massive tree planting at ng bagyo na bareta para po sa paglusot na sa duman sa Senado kan sa iyang bill da ideklarar mga tuga ang Mount Masaraga bilang protected landscape para po maprotiran asin mapreserbar ang kagayunang kanasabit na bulod. Sa pag-aaral ni Jerome Nico Martinez yan po sa DCGB Social Media Department, yun na Police Salado Technical, kasing gambido ng tropa. Ako po si Mardila Deng Iba, salit sana pero tiyan. Salamat po nga balik ko mamaya 12 to 12:30 sa Bareta alas 12. Abangan po si na Kuya Mike at saka si Attorney Christine Longabella sa Legal Yours. Masunod na. Sa itong nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa inyong pagantabay. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. For a memorable, elegant, and